attention ng ating mga servers. Para mga kaayaman, huwag magawa, magpakalit sa'yo. Please. Naliligaw
ang problema naliliaw. Inabalas ang akong lawas, tungkol at tulong ang pagsinayaw. Panagas abati, iningat siyempre, sigurado pagkaganahan ka mo. Kay ano ka at sadya, ako hindi marasa, kapamakulit ka mo narada. Kay parais ka, isang lagas lang, napayo lang ang sayang at sadya. Di na sulit ang itinatira, sige lang ang iyang pangostura. Siya'y tapos ang tiring pinubot lang, bisan pa kuno hiyabang paaka. Atras abati, sayang at sadya, ako ini ayaw ni parais ka. Atras abati, sayang at imakuwi, pero ayaw pagkimas, baka masalagaki. Kung madisgrasya, ang hindi mo matupa, pagtingin na tatawaan ka, tumuhan mo pa sadya. Mabuhay na pagsarado, kay ang bagong problema naliliaw. Pinamalas ang akong lamas, tungkol ang lulong ang pagsinayaw. Tapos nabating iningat siya po, sigurado kang naganahan ka mo. Kay ano ka na sadya, ako hindi para sa kapakakulit na lubog karada. Atras awati, sayaw at di makuwi, pero ayaw pagkimas, makapasalagaki. Kung madisgrasya, dahil ikaw matupad,